Magandang araw, Kwentong Baryo, at sa lahat ng nakikinig sa inyong channel. Itago nyo na lang ako sa pangalang Rene, taong 1977, lugar ng Negros Occidental. Noong mga panahong ito, kasalukuyan akong nabibilang sa angka ng mga mananambal. Ang angka na kinabibilangan ko ay iniiwasan at kinakatakutan ng mga hindi ordinaryong nilalang na naglipa na sa aming baryo. Sa katunayan, kahit ang mga mabalasik na mambabarang, mangkukulam, at manlalason, maging ang mga aswang ay rumerespeto sa Lolo Berto ko. Hindi dahil sa aking katapangan, kundi sa tinatangan nitong mataas na antas na lihim ng karunungan. Gayunpaman, may mangilan-ngilan pa ding nilalang ang dumadayo sa aming baryo na nasa panig ng kaliwa. Mga dayuhang aswang at bayarang mambabarang, mangkukulam at kung ano-ano pa, na pangunahing kumakalaban sa kakayahan ng aking lolo. Noong mga panahong ito, sa edad na 13 taong gulang, nasaksiyan ko na ang iba't ibang klase ng panggagamot ng lolo ko. Ayon pa dito, hindi niya kailangan ng mga medalyon, talandro, mutya, bertud at agimat para talunin ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Dagdag pa nito na sapat na ang kanyang sagradong langis ng mga mananambal at sinulid na kahit ako ay hindi ko pa nakikita. Sabi pa ng lolo ko na sinulid ng mga mananambal ay biyaya ng mga engkanto sa gaya niyang manggagamot. Kung kaya naman sa paglipas pa ng mga araw, tapatang ding inilahad ni Lolo Berto na maraming klase rin ng mananambal na nasa panig ng demonyo. Gaya ng may mga dugong aswang, mambabarang at mangkukulam. Subalit ang natatanging sinulid na tinataglay ng lolo ko ay iginawad lang ng mga engkanto sa may mga purong dugo ng isang manggagamot. Kung kaya naman, dala ng labis kong pagkamangha, inalam ko sa Lolo Berto kung ano bang klase ng sinulid ang ginagamit nito sa kanyang panggagamot. Lo, ano po yung sinulid ng mga mananambal at sa kung papaanong paraan po ninyo ito ginagamit? Tanong ko sa aking lolo na noon ay abala sa pag-aayos ng mga dahon. Rene, apo, sa ngayon hindi mo pa lubos na mauunawaan ang sinulid ng mga mananambal hanggat hindi ka paganap na manggagamot. Pero hayaan mo, balang araw, kapag nagkaroon ka na ng mata ng engkanto di Diyos, makikita mo din ang ginagamit kong sinulid. Mahabang sagot at paglalahad ni Lolo Berto sa akin. Gayunpaman, laking gulat ko naman nang sumabat ang aking ama sa usapan namin ng lolo ko habang nagsasabi ng mga salitang pumukaw sa aking atensyon. Ang Itay Berto naman, ang bata pa ng apo ninyo, kung ano-ano na ang ipinapasok ninyo sa utak niyan. Isa pa, Itay, alam naman natin na kapag hindi pa handa ang isang tao sa pagbubukas ng ikatlo, mawawalan din ng saysay ang mga lihim na karunungan na ipapasa ninyo dito. Magkasunod na paliwanag ni Tatay Egay. Sus Mariosep Egay, anak. Ipaniliwanag ko lang naman sa apo ko ang mga bagay-bagay na gusto nitong malaman sa aspeto ng panggagamot. Pero sa ayaw at sa gusto mo, kusang mabubuksan ng ikatlong mata ng engkanto di Diyos kay Rene. At huwag mong kalilimutan na may dugo siya ng isang purong mananambal. Magkasunod na paliwanag ni Lolo Berto sa aking ama. Hindi nga naglaon ay inunawa ko na lang din ang sinasabi ng lolo at ng tatay ko.
para wala ng pagtalunan. Ngunit sa bawat araw na dumadaan sa aking buhay, palagi kong iniisip ang mga bagay-bagay na may kinalaman sa mananambal. Sa katunayan, sa loob ng isang linggo, 4 na beses kung magsagawa ng gamutan ng Lolo Berto sa aking bakuran. Nariyan ang mga pasyenteng nabarang, nakulam, naaswang at pinaglaruan ng mga elemento. Halos ang lahat ng mga ito ay napapagaling ng lolo ko at naibabalik sa dating sigla ang katawan na animoy hindi ginalaw ng mga mambabarang at mangkukulam. Kung kaya naman sa dami ng napapagaling noon ni Lolo ganoon din karami ang nagtatanim ng galit rito mula sa kanyang mga nakatunggali sa aspeto ng panggagamot. Hindi naglaon. Nagpatuloy lang ako sa pagmamasid sa mga ginagawang panggagamot ng lolo ko. Habang paunti-unti ko namang inaaral ang pagiging mananambal at tapatang ding sinabi ni Lolo Berto na darating ang araw na ako ang hahalili sa kanyang mga lihim na karunungan. Dagdag pa nito na total wala naman daw kainte-interes ang aking ama sa pagiging manggagamot. Dahil sapat na rin dito ang simple naming pamumuhay at konting proteksyon sa katawan. Dahil sa ipinakita kong interes sa pagiging isang manggagamot, palihim akong tinuturuan ng Lolo Berto kung papaano maging isang magiting na mananambal. Sa mura kong edad noon, hindi na malaya ng aking ama na nagiging biyasa na ako sa aspeto ng lihim na karunungan. Hanggang isang araw, habang abala ang lolo ko sa dami ng pasyente na dumagsa sa aming pamamahay para magpagamot, nang bigla akong masipat sa hindi kalayuan ang isang matipunong lalaki na nagmamasid sa ginagawa nitong panggagamot. Maya-maya pa, habang pakonti ng pakonti ang mga tao sa aming bakuran, paunti-unti ring lumalapit ang taong iyon. Kung kaya naman walang pag-aalinlangan ko itong nilapitan at tinanong kung ano ang pakay nito sa lolo ko. Subalit ngumiti lang naman ito sa akin habang tinititigan ako mula ulo hanggang paa. Sabay sabi ng mga katagang hindi ko namang inaasahan ng mga oras na iyon. Utoy, mukhang bantog na mananambal ang lolo mo sa lugar na ito at dinarayo siya ng mga taga-Karatig baryo. Sa tingin mo ba, kakausapin ako ng lolo mo kung sakaling may iaalok ako sa kanya kapalit ang malaking halaga ng salapi? Magkasunod na tanong at paliwanag ng lalaking iyon. Makalipas pa ang ilang minuto, tapatan ko namang sinabi rito na depende sa iaalok nito kung iyon ba ay sasang-ayon. Harapan ko din sinabi sa lalaking iyon na ang ginagawang panggagamot ng lolo ko ay voluntaryo, walang katumbas na halaga ng pera. Manong, nakadepende po yan sa iaalok ninyo sa lolo ko at sa pakay ninyo sa kanya. Kung hindi po ninyo na itatanong, ang ginagawang panggagamot ng lolo ko ay voluntaryo at walang bayad. Kung gusto po ninyong kausapin ng Lolo Berto, kailangan lang po ninyong mag-antay ng ilang minuto hanggang matapos ito sa kanyang mga ginagawa. Magkakasunod kong tugon at paliwanag sa lalaking iyon. Huwag kang mag-alala, Utoy. Makakapaghintay naman ako hanggang maubos ang kanyang mga pasyente. Mariing tugon at paliwanag ng lalaking iyon. Sa pagdaan pa ng mga oras, natapos din ng lolo ko ang kanyang mga pasyente kung kaya naman kaagad nitong hinarap ang lalaking nakausap ko kani-kanina lang at harapang nag-uusap ang mga ito. Bahagya namang lumayo ang mga ito habang nag-uusap at tinatanaw ko ng tingin ang mga iyon. Gayunpaman kahit naka-distansya na ang mga ito sa akin, malinaw ko pa ring naririnig ang bawat detalye ng pag-uusap nito.
Ginoo, gusto mo daw akong makausap at tila importante ang sadya mo rito sa aming baryo. Kung hindi mo na itatanong, iho, may kapasidad ang dami at oras ng aking panggagamot. Sa mga oras na ito, tapos na ang serbisyo ko sa mga tao. Siya nga pala, muntik ko nang makalimutan na hindi ka nga pala tao. Bagkus isa kang aswang na gabunan. Magkakasunod na paliwanag ng lolo ko. Sayang naman, tanda, kung tatanggi ka sa alok ko at malaking halaga na ibabayad ko sa iyo. Ikaw din, baka malagay ang sitwasyon ng baryo nito sa alanganin kapag hindi ka nakipagtulungan sa amin. Kung hindi mo na itatanong, malapit na ang araw ng anihan ng mga aswang na binangonan. Marasang mga aswang na iyon, kaya gusto naming patayin mo sila. Hindi kita tinatakot, tanda. Nagsasabi lang ako sa iyo ng totoo. Dahil isa silang malaking banta sa baryong ito. Magkakasunod na paliwanag ng lalaking gabunan. Maraming salamat sa paalala mo, kaibigan, pero kaya kong protektahan ang aking sarili at ang baryong ito laban sa mga demonyong sinasabi mo. At hindi ko kailangan ng malaking halaga ng pera ninyo. Mariing tugon ng aking lolo. Sa puntong iyon, napapaisip naman ang lolo ko sa mga impormasyong binigay ng lalaking iyon na isang aswang na gabunan. Ngunit ang labis na ipinagtataka ng Lolo Berto kung pangkat sa pangkat lang ang pag-uusapan. Di hamak na mas malakas ang mga gabunan kumpara sa aswang ng mga binangonan. Makalipas pa ang mga araw, napansin ng lolo ko ang paunti-unting pagpasok ng mga manlalako sa aming baryo na may kahina-hinalang kilos. Kung kaya naman pinagsabihan ng lolo ko ang mga maglalakong iyon na wag nang gamitin ng sabulag ang paninda ng mga ito para mambiktima ng tao. Halos napansin din ng lolo ko na may mali sa galaw ng mga maglalakong dayo sa aming baryo. Maya-maya pa, habang nakatayo ang Lolo Berto sa harapan ng aming pamamahay, nakita kong bumubuka-buka ang bibig nito sabay wasiwas ng kanyang hintuturo. Lalong-lalo na sa mga punong nakapaligid sa aming pamamahay at sa loob ng aming bakuran. Kung kaya naman laking gulat ko nang bumulong ang aking ama. Sabay sabi ng, Rene, anak, ang nakikita mong ginagawa ng lolo mo ay isang patibong. Sa madaling salita, ikinakalat na nito ang matalim na sinulid ng mananambal. Mamayang gabi paniguradong may mga panauhin tayong darating at sigurado akong ang pakay ng mga ito ay ang lihim na karunungan ng lolo mo at ang sinulid ng mananambal. Magkasunod na paliwanag naman ng aking ama. Hindi naglaon, kaagad akong inabisuhan ng Lolo Berto na kahit ano pa man ang aking marinig mamayang gabi, manatili lang daw kami ng aking ama sa loob ng aming pamamahay. Kung kaya naman nang tuluyang tumalikod ang araw sa kalangitan, matyagang naghintay ang lolo ko sa loob ng aming bakuran. Batid nito sa kanyang sarili na kahit ano pa mang oras, darating at darating ang aming mga panauhin. Habang ang aking ama naman noon ay hinahasa ang kanyang sundang at nananatiling walang imik. Inutusan rin ako nito na isarado ang aming mga bintana at pintuan. Nagkalat rin ako ng asin sa bawat gilid ng aming pamamahay sa labas upang masiguro kung walang makakapasok sa loob ng aming tahanan. Maya-maya pa, habang nakikiramdam ako sa paligid, narinig kong may kausap ang Lolo Berto. Bagya naman akong nakikinig sa mga ito sa dingding naming pawid. Magandang gabi sa iyo, Berto. Marahil kilala mo na ako, hindi ba?
Bating tanong ng isang nilalang. Hindi lang kilala, kundi kilalang kilala. Ngayon, Lucio, magsalita ka. Ano ang pakay ninyo sa akin? Noong mga nakaraang araw at kaninang umaga, nakita kong nagkalat ang mga disipulo mong hangal. Pasensya ka na, Lucio, kung itinaboy ko sila sa baryong ito dahil nagkakalat sila ng kademonyohan. Tatapating kita, kaibigan. Walang puwang sa lugar na ito ang binhi ng mga binangonan na kagaya ninyo. Dahil hanggat nabubuhay ako, papatayin ko kayong lahat gamit ang sinulid ng mananambal na biyaya ng mga engkanto. Magkaasunod na paliwanag at banta ni Lolo Berto. Iyan nga ang pakay namin sa iyo, Berto. Ang sinulid ng mananambal. Akala mo yata kapag napatay mo kami, matatahimik na buhay ninyo. Maraming naghahangad na aswang sa sinulid na tangan mo. Mariing tugon ng lalaking iyon. Ilang minuto pa ang nakalipas nang bigla naman akong napasilip sa siwang ng bintanang dito'y nakita ko ng malinaw ang wangis ng mga aswang. Kung kaya naman napabulong ako sa aking ama dahil pati ang sinulid ng isang mananambal ay nakikita ko na rin ng malinaw. Sa pagtalikod ng lalaking iyon sa lolo ko, bigla naman itong nagsalita sa kanyang mga disipulo na patayin daw kaming lahat. Kung kaya naman, nakita kong iwinasiwas ni lolo ang daliri nito. Parang may pumupulupot sa katawan ng mga aswang na iyon. Kaawa-awa naman ang mga disipulo mong hangal, Lucio. Pagmasdan mo at nahulog sila sa patibong ko. Humarap ka, Lucio, pagmasdan mo kung papaano magkapira-piraso ang mga kasama mong demonyo. Magkasunod na paliwanag ni Lolo Berto. Sa pagharap ni Lucio, kitang-kita ng aking dalawang mata kung papaano hilahin ng lolo ko ang sinulid habang bumubuka-buka ang bibig nito at nagpapakawala ng buhay na kataga sa hangin. Sa isang hilahan lang ng isang sinulid, nagkapira-piraso ang katawan ng mga aswang na iyon. Sa puntong iyon, nakita kong nanlisik ang mata ni Lucio at umangil ito na animoy nawawala sa kanyang katinuan at walang ano-ano'y sinalakay ang Lolo Berto. Nagtangka rin akong lumabas ng aming pamamahay ng gabing iyon para sa kaluluwa ng lolo ko. Subalit sa kasamaang palad, inawat ako ng aking ama at tapatang din sinabi nito sa akin na ang isang magiting na mananambal ay dapat maging mahinahon at hindi pa dalos-dalos. Dagdag pa ng aking ama na magagalit lang ang Lolo Berto kapag nakita ako nito sa labas ng aming bahay. Hindi ka pwedeng lumabas ng bahay, Rene. Huwag matigas ang ulo mo, anak. Dahil ang katigasan ng ulo, kung minsan ang magpapahamak sa isang tao. Isipin mo kung lalabas ka ng pamamahay at masisilayan ka ng mga aswang na may galit sa lolo mo. Sa palagay mo hindi ka nila pag-iinitan. Kung gusto mong lumabas ng bahay, hintayin mong mapatay ng lolo mo ang mga aswang na iyon. Magkasunod na paliwanag ng aking ama. Dahil sa aking mga narinig, nagtiyaga na lang muna akong manood sa siwang ng bintana habang patuloy na nagtatagisan ng lakas si Lolo Berto at Manong Lucio. Makalipas pa ang ilang minuto, narinig ko na lang na nagsalita ang lolo ko ng, "Bangkay ka na, Lucio. Nagkamali kayo ng binanggang mananampal. Paangil-angil ka pang demonyo ka. Akala mo yata mapuputol ng matatalas mong kuko ang espiritual kong sinulid." Mariing giit ni Lolo Berto. Sa paghila nito ng sinulid na pumulupot sa leeg ni Mang Lucio,
Humiwalay naman ang ulo ng aswang na iyon sa katawan nito. At tila isang pistahan naman ang naganap sa pangkat ng mga elemento na kumakain ng mga aswang. Matapos ang insidenteng iyon, tapatan ko ding sinabi sa lolo ko na malinaw ko nang nakikita ang espiritual na sinulid ng isang mananambal. Harapan ko ding sinabi rito na nakakita na ako ng totoong wangis ng aswang, elemento at ng kung ano-ano pa. Ikinatuwa naman ng lolo ko ang pagbubukas ng ikatlo kong mata ng mga oras na iyon. Ngunit ayon rito, ang nakita kong labanan kontra sa pangkat ng mga binangonan ay panimula pa lamang. Dagdag pa nito na ngayong nasilayan ko na ang bisa at galing ng espiritual na sinulid ng mananambal. Marapat lang na palawakin ko pa daw ang kaalaman ko sa aspeto ng lihim na karunungan. Sa paglipas pa ng mga araw, mas lalo pa akong nagpalalim ng aking kaalaman at napag-isip-isip ko din sa aking sarili na marami palang naghahangad sa sinulid na iyon. Marahil kaya gustong makuha ng mga aswang ang sinulid na iyon para may magamit nila ito sa kanilang mga kaaway. Gayunpaman, tapatang ding sinabi sa akin ng Lolo Berto na kahit ano pa man ang mangyari, hinding-hindi nito ipagkakatiwala sa iba ang kanyang espiritual na sinulid na galing sa mga engkanto. Dagdag pa nito na kahit isang pulutong na aswang na lumilipad o gumagapang pa ang pupunta sa aming pamamahay, ay papatayin ng lolo ko ng walang pag-aalinlangan. Ayon naman sa aking ama na ang sinulid ng mananambal na ginagamit ng lolo ko ay nakakahuli rin ng presensya ng mga mambabarang at mangkukulam. Dagdag pa nito sa akin na maraming pinagagamitan ng sinulid na iyon, hindi lang sa panggagamot. Kaya naman inunawa ko at inintindi ko na lang ang mga bagay-bagay na ibinahagi ng aking ama tungkol sa sinulid ng mananambal. Hanggang isang araw, muli ko na namang nasilayan ang lalaking naghahanap noon sa lolo ko na nag-aalok ng malaking halaga ng pera. Utoy, balita ko inubos ng lolo mo ang pangkat ni Lucio. Pero sabihin mo sa Lolo Berto mo na marami pang aswang ang dadayo dito sa baryo ninyo para sa sinulid ng mananambal. Mariing paliwanag ng lalaking iyon. Oho, Manong. Umasa kayong makakarating sa lolo ko ang mga habilin ninyo. Siya nga pala, bakit ho kayo nagbibigay ng babala sa lolo? Gayong aswang din naman kayo. Mariin kong tugon at tanong sa lalaking iyon. Subalit imbis na sumagot ang lalaking iyon umiti lang naman ito sa akin at balang araw, malalaman ko rin daw ang dahilan kung bakit ito nagbibigay ng babala sa lolo ko. Bilang respeto, tumango na lang ako dito bilang pagsang-ayon sa mga sinasabi nito. Pero sa isip-isip ko, tila may mali sa ikinikilos ng lalaking iyon at kung ano man ang pakay nito. Malalaman ko rin ang mga iyon sa tamang oras at araw. Sa ngayon kailangan munang naming ipagpatuloy at tulungan ang mga taong binabarang at kinukulang. Isang buwan pa ang nakalipas. Wala namang naramdamang banta ng aswang sa aming baryo. Sa katunayan, naging normal na din sa akin ang makakita ng elemento, maligno at mga engkanto. Ngunit ayon kay Lolo Berto, natural lang daw sa isang apo na nang mananambal ang makakita ng mga ganoong nilalang, lalo pa nga at bukas na ang ikatlong mata. Sa paglipas pa ng mga araw, nagpatuloy lang ako sa ganoong senaryo ng aking buhay. Ngunit hindi ko pa rin inaalis sa aking isipan ng babala ng isang lalaki na minsang nakausap ni Lolo Berto. Makalipas pa ang isang araw, isang estrangherong lalaki
ang humarang sa akin habang papalabas ako ng aming baryo. Tapatang din sinabi ng lalaking iyon na handa silang magbuwis ng buhay, mapasakamay lang nila ang sinulid ng mananambal. Paliwanag pa ng lalaking iyon na gagamitin daw nila ang espiritual na sinulid ng Lolo Berto para patayin ang mga antingero at talisman sa buong Negros. Dala ng labis kong pagtataka, aminado rin ako sa aking sarili na ginapangan ako ng hilakbot sa buo kong katawan dahil sa mga pinagsasabi ng lalaking iyon. Utoy, alam kong ikaw ang nag-iisang apo ng mananambal na si Berto. Kaya makinig kang mabuti sa mga sasabihin ko. Iparating mo sa lolo mong mananambal na kukunin namin ang kanyang espiritual na sinulid para pagpapatayin ang mga antingero at talisman sa lugar na ito, maging sa iba't ibang panig ng Kabisayaan. Mariing giit at banta ng lalaking iyon. Maya-maya pa, bigla namang dumating ang lalaking gabunan na nakausap ko noong nakaraang araw. At tapatan nitong hinarap ang lalaking kausap ko, kasabay ang pagsasalita nito ng mga maaanghang na salita. Akalain mo nga naman, ang pinuno ng mga aswang na baras ay bumaba ng kapatagan at kung hindi ako nagkakamali, espiritual na sinulid din ang pakay mo kay Berto, hindi ba? Mariing paliwanag ng lalaking gabunan. Tumahimik ka, Saro. Inubos ng ibang antingero at talisman ang mga kalahi ko at tanging espiritual na sinunid lang ni Berto ang makapapatay sa mga antingerong iyon. Mariing paliwanag naman ng estrangherong lalaki. Sa tingin mo ba, Bobet, ganoon na lang kadaling ibibigay ni Berto ang kanyang espiritual na sinulid sa inyo? Huwag mo ring kakalimutan na nasa panig kami ng mabuting mananambal. Kung kaya ako sa'yo, Bobet, huwag mong tinatakot ang apo ni Berto. At mas makakabuti kung kalimutan mo na lang ang tungkol sa espiritual na sinulid ng mananambal. Magkakasunod na paliwanag ni Mang Saro sa lalaking iyon. Dahil sa aking mga narinig, napagtanto ko na sa aking sarili na malinis ang hangarin ni Mang Saro sa lolo ko. Tapatan ding sinabi nito sa akin na kaya maraming gabunan ng pakalat-kalat sa aming baryo ay para protektahan ang mga tao at tulungan ng aking lolo. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga aswang na baras ay may taas na 7 talampakan na may malahalimaw na pagmumuka. Ito rin ang responsable sa pagkamatay ng mga ngaso sa bundok na nagagawi sa kanilang teritoryo. Ang mga binangonan na aswang naman ay maiahalin tulad sa mga pinapaspasan na eksperto sa aspeto sa pangyayanggaw at pagkakalat ng binhi para sa kanilang salin lahi. Matapos may lahat-lahat ni Mang Saro sa akin ng mabuting hangarin ng mga gabunan, nagbigay naman ng respeto. Walang pag-alinlangan ko ring ipinarating sa lolo ko ang mabuting hangarin ni Mang Saro at ang banta ni Mang Bobet sa buhay nito. Gayon din ang pagnanais ng matandang baras na agawin ng espiritual na sinulid ng mananambal. Noong araw ding iyon, nasabi ko sa Lolo Berto ang banta ng aswang baras. Sa buhay nito, kalaki pang suportang may bibigay ni Mang Saro. Kung kaya namang inaasahan ko na ang mga susunod na sasabihin nito sa akin habang nakunot ang noo. Talaga nga namang bumaba pa ng kapatagan ng mga demonyong pangkat ni Bobet para lang sa isang bagay na kahit kailan ay hindi naman mapupunta sa kanila. Tingnan ko lang kung hindi magkapira-piraso ang katawan ng mga demonyong iyon, gaya ng pangkat ni Lucio.
uubusin ko ang lahi ng mga baras dito sa Negros. Magkasunod na paliwanag ng Lolo Berto ko. Makalipas pa ang mga gabi, paunti ng paunti namang nagpaparamdam ang mga aswang. Noong una inakala kong pangkat ni Mang Saro ang umaaligid sa aming pamamahay. Subalit, nagkamali ako dahil ang huni na parang kuliglig ay galing sa mga baras. Kung kaya naman nang lumabas ang lolo ko sa aming tahanan, bigla naman itong nagmumura sa dilim. Habang nakatingin sa isang direksyon, sabay sigaw ng mga katagang gumulat sa aming mag-ama at nagpabalikwas kami sa aming kinahihigaan. Anak ka ng ama mo, Bobet. Huwag na kayong magtago sa malalaking puno sa paligid. Ito bang sinulid ng mananambalang kailangan ninyo? Pwes, kunin ninyo sa aking mga kamay kung kaya nyo. Magkasunod na sigaw ni Lolo Berto. Maya-maya pa, bigla namang dumating ang pangkat ni Mang Saro sa harap ng aming bakuran. Habang nag-aangil ang mga ito. Ilang minuto pa ang nakalipas, naglabasa naman ng mga aswang na baras. Dahil sa sinag ng buwan, ng gabing iyon, kitang-kita namin ng aking ama ang naglalangis na katawan ng mga ito. Gayon din ang may itim nitong balat habang nakabahag at nanlilisik ang mga mata. Habang papalapit ang mga ito, bigla namang napahinto ang mga iyon nang bagyang sabay sabi ng mga katagang hindi namin inaasahan. Masyado talaga kayong pakialamero, Saro. Alam mo sa iyong sarili na hindi kayo ang pakay namin sa baryong ito, kundi si Berto at ang espiritual na sinulid ng mananambal. Mariing giit ni Mang Bobet. Matagal na kaming kaisa ni Berto at nasaksihan ng dalawang mata ko ang pagiging mabuting mananambal nito. Kaya wala kayong rason para manalasa sa baryong ito, Bobet. Kung ano man ang problema ninyo sa mga antingero at talisman, huwag ninyong idamay ang baryong ito na nasa ilalim ng kapangyarihan ni Berto na isang mananambal. Magkakasunod na paliwanag naman ni Mang Saro. Subalit, gaya ng inaasahan namin, nangyari ang mga bagay na hindi dapat mangyari. Kaya nanindigan ng lolo ko na ang sinulid ng mananambal ay para lang sa aming angkan. Maya-maya pa, nakita kong bumubuka-buka ang bibig ng lolo, sabay ihip sa kanyang daliri. Sa puntong iyon, dito na nagbago ang lahat ng pangyayari. Kitang-kita ng ikatlo kong mata ang sinulid na lumabas sa dulo ng hintuturo ni Lolo Berto. Habang patuloy itong umuusal ng buhay na salita ng isang mananambal sabay sabi ng, "Huling pakiusap ko na sa iyo ito, Bobet. Bumalik ka na lang sa bundok at huwag kayong mamerwisyo sa baryo namin. Sa maniwala man kayo o hindi, mula sa inyong kinatatayuan, hanggang dito sa aking inaapakan, mamamatay kayong lahat ngayong gabi at papabor ang inyong kamatayan para sa elementong anani na kumakain ng mga aswang." Magkasunod na paliwanag ng lolo. Subalit imbis na umayon sa pakiusap ni lolo ang pinuno ng mga baras, mas pinili ng mga ito ang makipagpatayan sa mga gabunan at sa Lolo Berto ko. Sa pagwasiwas ng daliri nito, 3 hibla ng sinulid ang pinagdaanan nito sa hangin. Kung kaya naman sa pagpulupot ng sinulid ng iyon sa mga aswang, bigla itong hinila ni Lolo, dahilan para magkapira-piraso ang katawan ng mga aswang na iyon. Hindi ko rin nakalain sa aking sarili na ganoon pala kalakas ang espiritual na sinulid na kahit nakatayo lang kami sa aming bakuran. Masasabi kong 100% sapat na ang kumpas ng mga daliri nito para pumatay ng mga aswang. Maya-maya pa nang si Mang Bobet na lang ang natira
sa pangkat nito. Dali-dali naman itong inilapit ni Mang Saro sa lolo ko. Habang puro kalmot at kagat ang katawan nito sa taas na 7 talampakan ng aswang na iyon, nagmistula itong paslit sa harapan ni Lolo Berto. Hindi tayo mauuwi sa Karasan, Bobet, kung nakinig ka lang sa aking pakiusap. Tingnan mo ang mga kasama mo. Inilagay mo sa peligro ang kanilang buhay nang dahil lang sa isang bagay na kahit kailan ay hinding-hindi mapapasa iyo. Alam mo bang dugot pawis ang pinuhunan ng mga ninuno ko para sa espiritual na sinulid ng isang mananambal, bago ito'y pagkaloob ng mga maharlikang elemento at engkanto ng Marilag? Sa tingin mo ba, kung wala akong dugo ng isang mananambal, pipiliin ba ako ng espiritual na sinulid bilang bago nitong tagapaghalili? Magkasunod na paliwanag at tanong ni Lolo Berto. Dahil sa pangyayaring iyon, nakita kong muli na lumabas ang isang hibla ng sinulid sa hintuturo ni Lolo. Sabay ikinumpas ito sa leeg ni Mang Bobet. Sa paunti-unti nitong pagkahigpit, laking gulat ni Mang Saro nang humiwalay ang ulo. Sa puntong iyon, aminado rin si Mang Saro na hindi nila kayang tapatan ng lihim ng karunungan at ang sinulid ng isang mananambal. Kung kaya naman sa paglipas pa ng panahon, bago namatay ang lolo ko nadala pa ako nito sa mundo ng mga maharlikang Marilag upang maging bagong tagapaghalili ng espiritual na sinulid ng mananambal. Kung kaya naman sa mga sumunod pang taon, mas lalo pa akong naging dalubhasa sa pagiging isang mananambal na gumagamit ng isang malalim na aral, ng lihim na karunungan at espiritual na sinulid sa aspeto ng panggagamot. Napanatili ko rin ang kaayusan sa aming baryo at sa bawat araw na dumadaan, katuwang ang mga aswang na gabunan na disipulo ni Mang Saro noong mga sumunod na taon. Pero alam nyo ba noong naging ganap akong manggagamot, kinilala ako sa baryo bilang binatang mananambal. Hanggang dito na lang po ang aking kwento. At maraming salamat po sa inyo, kwentong baryo. Naway, may napulot kayong aral. Okay, so yon guys. Ang ganda ng kwento ni Rene, no? Ang daming ang daming nangyari. Si Lolo Berto na isang mananambal. Biruin nyo yung sinulid na ginagamit niya. Galing pa sa engkanto ng Marilag. Malalim na, hindi ko alam yung meaning pero yun ang nilagay ni Rene sa sulat niya. Tapos yung yung pagsang-ayon ni Mang Saro, no, na isang gabunan kay Lolo Berto. Ang ganda nun. Isipin mo, kumbaga, manggagamot ka, tas may lihim na karunungan ka sa kanan. Tapos, syempre, alam naman nating si Mang Saro na isang gabunan, nasa kaliwa. Pumanig. Tapos, ang maganda pa ron, mismong aswang, 2 lahi ng aswang ang kinalaban nila. Yung una, aswang ng Binangonan, no? Tapos, ang pangalawa naman yung huli, kay Bobet, aswang ng Baras, di ba? Lupit, no? Ngayon ko lang narinig yung 2 lahi na meron palang ganun, no? Hindi ko lang alam kung gabunan din sila. Pero sabi nga sa kwento, mas mataas na antas na uri ang gabunan kaysa sa Binangonan. Syempre siguro mas mataas din sa Baras, 'di ba? Yun lang. Sana magkaroon ng part 2 to, no? Pero karanasan na mismo ni Rene. Kasi itong kwento ni Rene at tungkol naman to kay Lolo Berto, saka yung sa ama niya, hindi na rin natin alam kung ano pa nangyari. Pero yun lang, natuwa ako, nag-enjoy ako sa pinasa ni Rene. Para sa akin, kung i-rate ko siya, 1 to 5, 6, di ba? Kayo, mga kabaryo, kung may kwento kayo o komento kayo sa pinadalang sulat ni Rene,
i-comment nyo lang sa baba. Babasahin ko yan. Gaya ng lagi kong sinasabi sa inyo, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta at sa pagtangkilik ng mga kwentong inilalabas namin dito sa Kwentong Baryo. Sa susunod, magkakaroon tayo ng shoutout mga kabaryo pag mahaba-haba na yung oras natin. Pero sa ngayon, hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat.